Torco, Lawak, Pangasinan upang ihatid ang sorpresa kay Tatay Berding Serrano. At ang nagpapasorpresa walang iba kundi ang kanyang anak na si Ma'am Baby Rose all the way from Kuwait. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito kung ano ang magiging reaksyon ni Tatay. Arat na! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Nasaan ka? Sir, kayo po ba si Kwan? Sir Berding Serrano po? Sir, may Kwan po, may package pong parating. Na-receive po, sir. Nasa sasakyan po, sir. Bali, doon na lang po siguro, sir. Saan po yung harap ng bahay, sir? Doon po, no? Doon na lang po namin ibababa, sir. Akala ko dito. Dito po? Doon na tayo sa harapan. Sige po. Yung ipapaperma mo na lang. Yung Kwan, sir, ang panalo, receive nyo na lang po sa may sasakyan, sir. Andun po kasi mga papel namin, sir, na kailangan nyo po permahan na katibayan po na na-receive nyo po yung mga page po ni Madam. Sabab sa harap na namin. May ganun doon siya, papicture kayo kayo. Katuwang na yung kayo. A few moments later. Sir, kayo na lang po yung magbubukas, sir, para makikita nyo po agad Dabong yung... bata ka. Hindi Kayo na lang. Samahan mo na lang, samahan. Samahan na lang po kita, sir. Sige. Ikaw na lang magbukas. Hindi po. Sige na po, sir. Pwede ka mo buksan? Ay, ala. Baka dabumba nata. Sir. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, may idea po ba kayo kung sino po nagbigay po ng pasorpresang ito? Yung anak ko. Malalaman po natin mamaya, sir. I-reveal po natin. Pero bago po natin i-reveal, sir, at ipapasok po yung mga pagkain sa loob. Picture muna, sir. Saan ka, sir, uncle? Ay, si Suda. Picture po. 1, 2, 3. Sige na po. 1, 2, 3. Sir, yung solo niyo po. Ikaw ang kasama ko. Akin na. Siyempre, host. Alisin mo yung phone mo, ha? Yan! Mag 1, 2, 3. Sino pa? Ayan po. 1, 2, 3. Walang problema dyan, tita. Hindi nila maaamoy yan. Tay, say
Say hi. Hi! Hi! Oh, nagpa-surprise kay tatay. Oh, yan tita. 1, Ngiti, smile. ito po. 1, 2, 3. Yaon. O, sali kayo ng bibel. Yan! Sige po! Ay, smile, smile. Ngiti, ngiti. 1, Yan. 2, 3. Yun. Kayo pong lahat mga nanay. So lahat na po, lahat na po. Alamin, maalamin. 2, 3. Yun. Po. Awan si family natin, ito si Kamay. Yun. Dura si Kabimat, di mabalin matlat. Ipagpapatuloy po natin yung program sa loob na po para may pasok po natin yung handa at upang may hatid po yung mga mensahe ng mga taong nagpa-sorpresa. Oh my God! Wow! 1, 2, 3. It was at this moment that he knew. He fucked up. So, magandang umaga po sa ating lahat na narito po ngayon. Ipagpapatuloy po natin ang part 2 ng programa po ni Tatay Bertie. Tatay, may idea ka po ba kung sino pong nagbigay po ng pasorpresa nito? Ano po? Okay po. Hindi ka po nagkamali, tatay. Siya po talaga nagbigay po ng pasorpresa. Pero bago po yan, tatay, may inihanda po silang message para po sa inyo. Ito po, tatay, panoorin niyo po. Happy birthday, Daddy Bertie. Wish you always love you. Happy birthday, Daddy Bertie. I love you. Hello, happy birthday. Wish you all the best and more blessings to come. Keep safe, love you. Happy birthday, brother. Mabuhay ka at gusto mo. Wish you all the best. Wish you all the best. Ito ka na, tagay na. Hello, Daddy. Happy birthday. Sana magkaroon ka pa ng maraming birthday. At nagpapasalamat po ako sa inyo. Kahit matagal tayong hindi nagkita, sana magustuhan mo itong munting sorpresa ko para sa iyo. At salamat din sa pag-aalaga kay GL. Alagaan mo palagi yung sarili. Good health lagi. At saka nagpapasalamat ako kasi sa lahat ng mga naitulong niyo po sa akin. Kahit napitid ako, madadapa, nandiyan pa rin kayo para tumulong sa akin. The best ka talaga, Dad. So, happy birthday muli sa'yo. At enjoy your birthday. Salamat po and I love you so much. Miss you. So ayun po, kahit po nasa malayo po sila, gusto po nilang iparamdam yung pagmamahal po nila. Ngayon po, pwede po ba akong magtawag dito kung sino pong gustong magbigay po ng mensahe para kay tatay? Ma'am, kayo po. Ano po, para
Kayo pong lahat na narito po. Para po may remembrance po Para sa po birthday. may remembrance and masabi po natin yung gusto po nating sabihin para po kay tatay. Dito na lang po, sir. Birthday. Sampai kumata. Aduh pa ito. Birthday. Matutupay yung right mo. Adang tabot ito. Ayan po. Isunod po natin sa ate. Ate, any message po para po kay tatay? Happy birthday! Kapay ko man, ano no pa, iti, ado nga pa nag-birthday. Nakaradkad ka lang nga kanayon, nga mamaganital-talong. Happy birthday, Uncle! Ang kayo po, ma'am, any message po para po kay tatay? Ay, picture pala na tagi-isa. Hello, Uncle. Happy birthday. Sa tawag dito, sa ikli ng pagkakilala natin because of Baby Rose, parang naging tatay ko na rin kayo. So, wishing you all the best. Sana humaba pa ang buhay nyo. And ingatan niyo po lagi ang sarili nyo. Happy birthday again. Kayo po mga ate, any message po para po kay tatay? Halika na, baby. Halika na. Any message para kay tatay? Para masaya ang ating birthday. Huwag ka na mahiya, ate. Tayo-tayo lang nandito. Wish mo sa kanya, wish. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan. Sige na, baby. Kahit wala lang kayo, any message para kay tatay? Sabihin mo na lang po. Thank you. Yun. Speechless sa ate. Ikaw po, ikaw baby, any message para kay tatay? Anong gusto mong sabihin kay tatay? Happy birthday, tatay. Hey, tatay. Isa pa, ulit. Sabay. Happy birthday, tatay. Happy birthday, tatay. I love you. Ayan. Ate, any message po? Ate naka-yellow po. Any message po para po kay tatay? Tay, halika po muna dito tayo. Nag-wish ka pa po. Mag-low-low cantal ka po. Sige na, ate, message ka, tatay. Tay, mag-low-low cantal ka na po. Lumapit po tayong lahat dito tayo. Isa pa po yung mas mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tatay! Ayun, happy 72 birthday! Tay, in behalf of... Tay, hindi pa po pala tapos. Pwede mo po bang hugutin, tatay, kung ano pong pwedeng hugutin yan? Yung nagbilang na daw, yung nagbilang. Yan, tatay, sa cake, lahat po ng pwedeng hugutin, pwede po bang mahugot? Sana all! Pwedeng to, pwedeng yun, pwedeng yun. Kahit saan po na, ito po tatay, try na po, lahat po. Sige tatay, lahat po, hilahin mo. Oho! Ay, wala! Wala! Sige mo po tatay. Yung isa tatay, lahat po ng pwedeng hugutin, pwede pong bang pakihugot. Baka milyones
may saldo pa yata. Mahaba pa po, tatay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hila ka po, tatay. Wow, palaki po. Ang palaki. Tatay, hila ka po. Happy birthday, happy Happy 72 birthday, tatay. In behalf of surprise mo deliver ko, gusto po namin sabihin sa inyo na happy 72 birthday, tatay. Good health and long life. Sa lahat po na mag-a-avail po ng aming promo, may pa-freebies po kami. Pwede po siyang sling bag or 3-in-1 towel. Tatay, gift po para po sa inyo. Ay po, happy 72 birthday. Pag nakapagpagtat